Eh, wala naman kukuha na ito. Pagbalik namin, hindi namin babalik sa baka. Yun na. Shout out sa tropa! Bilisan nyo! Patong siya sana kayong tulok ko kayo ngayon. Wala na kami. Ay, wala na. Kabal-bal sa kanya may pinaglubuhin ako na... Sabi niya, no, walang dapat sa takaldan pa. Dawin ko rin tanong mong kalabasan na lang. Sa dapper nila. Then, ibalikan mo na larin nila. Dan laban sa malabo niya. Mabili namin yung lago pa. Naman punda rin malamot tabako yung pulong nalapot. Anong kasyan? Kabalo itong tigmano ka nyo din. Pero hindi patak mo kaya nung mo yung mama ang karay. Kaya na kami netek. Thank you.
Ito ay rin rin pa mas papabiyan nga. Hoy.